mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, magandang gabi po sa inyo at pinadala ko sa inyo ang kwento ko upang magbaka sakali na mabasa nyo at maibahagi sa iba. Dalangin ko rin po na sana kapulutan ng aral. Itago nyo po ko sa pangalang Allison at ito po ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, competitive po akong tao, lalo na bilang estudyante. Consistent honor student ako from elementary hanggang high school. Lagi akong first honor sa klase namin. Dinadaan ko kasi sa sipag sa pag-aaral. Nakasanayan kong lagi ako nag-aaral at may mga panahon naman na nag-e-engage din ako sa mga extra curricular na gawain sa school. Binabalanse ko rin naman pero pagbabasa talaga ang priority ko. Kaya DJ Titan Jello at Rakitera, palagi akong bida tuwing recognition day namin. Kahit noong graduation sa elementary, ako ang valedictorian. Sa totoo lang po, ang goal ko noon ay maging valedictorian din sa high school. Kaya dinoble ko po ang pagsipag sa pag-aaral. DJ Titan Jello at Rakitera, 4th year high school na ako noong makita ko si Darwin. Transfer siya sa school namin at sa unang impression ko sa kanya, matalino. Mukhang magaling din katulad ko. At mukhang competitive din sa ACADS. Naging classmate ko siya eventually at akala ko magiging madali ang pagiging valedictorian ko. Pero noong pumasok sa eksena si Darwin, first time kong magkaroon ng seryosong kalaban sa pagka-valedictorian. Sa unang grading pa lang siya ang nanguna sa klase namin. At first time kong maging pangalawa lang. Doon na rin po ako na challenge. At sa totoo lang, pinag-igihan ko po mabuti ang aking pag-aaral. Kaso DJ Titan Jello at Rakitera, hindi ko po alam kung bakit hindi ko matalo-talo itong si Darwin. By second grading, top 2 pa rin po ako. At top 1 pa rin siya. Naiinis ako sa sarili ko, DJ Titan Jello at Rakitera, dahil para bang nawalan ako ng pwesto sa itaas. Laging lamang si Darwin at hindi gaya noong wala pa siya. Kaya ko maging top of the class. Pero yung pagdating niya, parang nawala yung apoy sa mga mata ko. Nakakainis pero kailangan kong tanggapin at yun ang totoo. DJ Titan Jello at Rakitera, ang mas nakakainis, yung hindi ko nakikitang subsob sa pag-aaral si Darwin. Hindi ko siya nakikita na nag-aaral ng katulad ng pag-aaral ko. Hindi siya yung tipo ng estudyante na mahilig magbasa sa eskwelahan, tipong nakikipaglaro at bonding pa nga siya sa mga kaklase namin. Ako naman, kahit nasa school, basa pa rin ako ng basa. Aral pa rin ako ng aral. Pero top 2 pa rin ako. Siya pa rin po ang top 1. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, halos walang pinapakitang effort itong si Darwin. Para siya yung type na estudyante na alam agad ang lahat ng lesson. Kahit hindi pa tinuturo ng teacher, at nakakabilib pa, yung tipong
Hindi pa nga minsan tinuturo ng teacher, alam niya na yung sasabihin niya. Nakakabilib actually, pero nakakainis. Kasi nga todo kayod ako, pero kahit anong gawin ko, hindi pa rin siya malampasan. At hindi ko pa rin siya malampasan sa class ranking. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ganun po ba talaga? Ganun po ba talaga siya kagaling para aminin ko na lang sa sarili ko na hindi ko po talaga siya kaya? Aminado akong threat o competition ang tingin ko kay Darwin. Pero para sa kanya, wala lang. Hindi siya nakikipagkompetensya. Maski noong 3rd grading at 4th year kami, lalong lumaki yung gap ng mga general average namin sa klase. Pangalawa pa rin ako. Pero lalo lang tumataas yung general average ni Darwin. DJ Titangelo at Rakitera, lagi kong tanong sa sarili ko, ano bang meron siya? Sobrang genius niya ba talaga na kahit anong gawin ko, hindi ko mahahabol? May pag-asa pa nga bang maging valedictorian po ako? O wala na? Sa totoo lang, DJ Titangelo at DJ Rakitera, grabe itong kaklase kong si Darwin. Parang halimaw na hindi maipaliwanag ang katalinuhan. Hanggang sa umabot ang 4th grading at nag-deliberate na ang mga teachers namin kung sino ang papasok sa honor roll. At hanggang sa huling sandali, umasa akong makukuha ko pa rin yung valedictorian na pwesto. Pero nung panahon na inaanunsyo na, hindi po ako pinalad. Kahit po binigay ko ang best ko, salutatorian lang po ako. Malayo raw talaga ang agwat, kaya sure na raw ako na si Darwin ang pinakauna. DJ Titangelo at DJ Rakitera, simula nung pumasok siya sa school namin, hindi pa kami nagkaroon ng time na mas magkakilala. Subsob kasi talaga ako sa pag-aaral. Siya naman ay hayahay, pero nag-e-exam at nagkuquiz, halos laging perfect. In fairness, nung nalaman ko na siya nangunguna, nakita ko naman sa reaksyon niya na parang kalmado lang. Hindi nagmamayabang. Kaya agad ko siyang kinongratulate. At kinongrats na rin naman ako, syempre. Aminin ko na may konting kurot lang kasi sayang eh. Akin na sana yun, pero hindi ko nakuha yung pagiging valedictorian. Minado ako sa sarili ko na kung hindi siya dumating, sa akin po sana yun. Pero in fairness ulit kay Darwin, niyaya niya ako mag-bonding kami matapos namin makilala ang isa't isa. DJ Titangelo at DJ Rakitera, nagkaroon po kami ng chance na magkausap ng masinsinan ni Darwin. Ako naman ang pumayag na lumabas kami at mag-bonding. As a friends lang, syempre. Kaya one time, isang Sabado, nagkita po kami. Lumabas, nagkausap, at inamin ko sa kanyang nakikipagkompetensya ako sa kanya. Simula nung dumating siya. Sabi naman niya, halata raw. Kaya never niya akong challenge. Kasi sa mga kilos ko palang daw, challenging na raw ako para sa kanya. Pero inamin din niya sa akin na sa bahay nila ay puspos siya sa pag-aaral. May mga gabi rin daw na hindi siya nakakatulog sa pag-aaral. Dahil pinipressure pala siya ng mga parents niya upang masustentuhan siya ng auntie niyang mayaman.
Kasi sa totoo lang daw, mahirap lang daw talaga ang buhay nila Darwin. DJ Titangelo at DJ Rakitera, nagpapasalamat pa rin ako dahil yung mga bagay na yun never ko naranasan sa mga magulang ko. Nalaman ko din po na constant palang tinatakot siya ng parents niya na dapat top student siya palagi. Dahil kung hindi na siya pag-aaralin sa college. Yun po ang backstory niya nang hindi ko alam. Sa likod pala ng pagiging hayahay niya, grabe pala yung pressure na pinagdadaanan niya sa magulang niya. Mula noon, DJ Titangelo at Rakitera, nawala na yung competition sa pagitan namin. Nagsimula kami maging magkaibigan. Tinanggap ko rin ang pagkatalo ko kay Darwin at sabi ko sa kanya, mas maiintindihan ko siya. Nalikas din naman kasing matalino talaga itong si Darwin. Sabi ko kung sakaling umabot po sa point na sobra yung pressure, pwede naman niyang i-share sa akin bilang kaibigan. At sa pagkakataon na yun, DJ Titangelo, napangiti ko po si Darwin. Thankful daw siya dahil may bago daw siyang kaibigan sa school na nilipatan niya. DJ Titangelo at DJ Rakitera, may aminin din po ko na parehas po pala kaming pumasa sa entrance exam ng isang napakatanyag na universidad. Nagkasama kami pumasok parehas ng school although na magkaiba kami ng kursong kinuha pero hindi yun yung naging hadlang para lalo pang lumago ang friendship namin. DJ Titangelo at Rakitera nauwi sa pagiging magjowa namin. Ang malalim naming pagkakaibigan. Opo, nagkatuluyan kami bago kami graduate ng kolehiyo. At matapos ang halos 15 taon, ikinasal din kaming dalawa at nabiyayaan ng isang anak. Ngayon, DJ Titangelo at Rakitera, may mga kanya-kanya na kaming anak. Ako'y nasa accounting firm bilang accountant at siya naman ay naging professor sa isang engineering school. Hindi ko rin halos akalain na yung karibal ko sa klase ay mapapangasawa ko po pala. Pero para sa akin, worth it ang pagkatalo ko. Kasi nakilala ko yung valedictorian sa klase namin na isa palang responsable at mabait na tao at asawa sa aking mga anak. Siya pala yung taong dating kinakalaban ko at magiging katuwang ko sa totoong buhay. Siya pala magiging katuwang ko panghabang buhay. DJ Titangelo at DJ Rakitera, gusto ko lang pong sabihin na si Daddy Darwin ang biggest friend ko. Gusto kong sabihin sa iyo na mahal kita. Huwag ka sana magsawa na mahalin din kami ni Baby. Nais kong sabihin sa iyo na lagi kang mag-iingat at lagi kang nasa prayers ko. Gusto ko rin sabihin sa iyo na I love you. My valedictorian husband. Love your salutatorian wife. Muli DJ Titangelo at DJ Rakitera, maraming salamat po. Maraming salamat sa pag-ere ng aking kwento. Muli, ako si Allison at ito ang aking Secret Files.